of this road. I am lonely and cold. City lights give me no more delight, no more meaning all I do. Thought I could live without you. Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This program is brought to you by the City Government of Legazpi, headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.
Niuna ang programang magtataunin leksyon, pano nin informasyon, mamuklat kan sa indong isipan, asin maasirbing giya sa mga bagay-bagay sa kapalibutan, pasisiring sa tunay na katotohanan, magtataunin kapaliwanagan sa madiklom na pinag-aagihan, mahitno kan sa tuyang kakulangan sa espiritual na aspeto kan sa tuyang buhay. Ang programa Opinyon, sin refleksyon, iriba si Brother Leo Montales sa programa Opinyon, sin refleksyon, digdi sila sa Bicol Net TV, kasurong kan Bicolan Worldwide. All right, we are back mga kapatid, mga tugang, marahin hapon. Good afternoon and happy lunchtime po sa Indogabos. Kumusta po kayo? Okay, sana ba yung music natin dyan? Sana no, nakakain na kayo ng lunch nyo. Anong oras na ba? It's already 12. Yan. 12:04 mga kapatid. 1 hour na naman po tayo magsama-sama. Again, happy watching po sa lahat ng viewers. And happy lunchtime. Live po tayo sa BicolNet TV, Opinyon at Refleksyon. Ito po ang inyong lingkod, si Brother Leo Montales of Urban Missionaries of the Heart of Christ. And sa ngaran po, kansamuyang station manager na si Sir Nel at doon at production manager na si Sir Tony K. Welcome po sa satuyang 1-hour program. Minsan po magbibicol kita, minsan magtagalog man. May mga friends kaya kita na nagre-request ng magtagalog ka, brother, because we want to understand. Gusto man nindang maintindihan ko anong share tadigda na po. So, yan. Pag nakakita ng bago. Mag-lunch na po kita. Mag-lunch na. And happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngayon na aldaw. May the Lord bless you. May the Lord continue to strengthen you and give you all your heart's desires. Basta sumaray sana. And of course, congratulations Manggiraray sa mga nasipagtapos. Mag-comment po kamo, digdi po mga tugang sa Facebook page kan BicolNet TV. Mag-comment po kamo, nababasa ko po iyan. Kung may mga reklamo po kamo dyan sa lugar nindo, pwede man po, no? Kung may mga gusto kamo ipa-shoutout, gustong bation, pwede po yan digdi. May mga panawagan, o kahit ano po, no? Ayun. 1 hour na naman po kitang mag-uro istoryahan, mag-share kan sa tuyong mga opinions and reflections tungkol sa mga bagay-bagay na nangyayari dito sa kinaaban. Tubig ay natutuyo. Bulaklakay na lalanta. Sa nguyan aldaw po mga tugang, pag-istoryanta ang tungkol sa AI or artificial intelligence na ano na bagayan ngunyan, no? Trending na maray or yan po ang sumisikat sa mga panahong ito. Meron tayong mga robots. Di ba sa Jollibee meron na? Kaya minsan, no? Minsan nakaka-excite tingnan yung mga robots na yan. Minsan nakakalungkot din. Kasi syempre, pag may mga robots dyan sa mga fast food restaurants, ibig sabihin yung tao na dapat sana nandyan, nagtatrabaho, nawawala, di ba? Or nawawala ng opportunity. May mga AI din na ginagamit ngayon para mag-painting, para magsulat ng kanta, para magsulat ng articles, para magsulat ng homily, no? Ang dami. Lahat na kayang gawin ng artificial intelligence. So yun ang mga pag-uusapan natin ngayon. Okay mga kapatid.
Meron akong ipapakita sa inyong page. I'm going to share my page. Saglit lamang po. At susubukan natin mga kapatid ang isang website na gumagamit ho sila ng AI or artificial intelligence. Okay? Ayan. Alright. Yan. Nakikita niyo po. Kanina lang ho, sinubukan natin yung page na ito. Yan ho yung tinype ko, a cat eating a fish. At kung makikita niyo mga kapatid, no? Yan ho ang resulta. Dalawang pictures, original pictures. Hindi ho ito gaya sa Google. O sabi sa Tagalog, Google. Hindi ho ito guys sa Google Chrome or sa search engine na Google. Kasi po sa Google po, yung mga naka-store na mga data ang ilalabas nila. For example, type nyo sa search box ng Google, a beautiful bird flying in the sky. Ilalabas nila yung mga naka-store na mga pictures ng mga magagandang ibon na lumilipad. Yan. Pero sa AI po, hindi. Iba siya. Halimbawa, nag-type kayo ng a cat eating a fish. Yan hong nakikita nyo yung dalawang pictures ng pusa na kumakain ng isda. Original pictures po yan. Original. Kumbaga, kakagawa lang yan ng AI. Di ba kakaiba? Anong comment nyo, mga kapatid? Kayo ba ay nagugulat sa ganitong klaseng technology or nangangamba? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Okay? Pwede ho kayo mag-comment. So, subukan natin, no? Subukan natin mag-type. Pwede rin ho kayo mag-comment. Halimbawa, sabihin nyo, brother, i-type nyo ganito, ganyan. Okay, maglagay ho tayo dito. Mag-comment ho tayo. Siguro, Mayon Volcano. Yan. Mayon Volcano erupting. Yan. Tapos, i-click lang natin yung generate. Ayan mga kapatid. Nakikita niyo po, nag-generate na siya ng bagong picture. Yan. So, antayin lang natin. Antayin natin mapuno. It only takes seconds. Maybe 10 or 15 seconds. Ayan na mga kapatid. Dalawang napakagandang pictures. The second one looks like mukha namang Mayon Volcano, di ba? Yung pangalawa talagang mukhang Mayon Volcano talaga, right? Hindi ho ito mga pictures na naka-store sa database nila at inilabas nila. Ito ho ay mga bagong pictures kagagawa lang ng artificial intelligence, di ba? Nagugulat ba kayo sa mga ganyang klaseng bagay? Di ba? Okay. Anong gusto niyo i-type natin? Mag-comment ho kayo at i-type natin. Yan. Ngayon mga kapatid, sa mga viewers natin, ito pag-usapan natin yung mga advantages ng artificial intelligence. Yung mga magagandang may dudulot nito. Yan, no? Napakadali na lamang gumawa ng mga pictures. In fact, parang hindi na natin kailangang magpa-painting, no? Dahil nandiyan na eh. I-type mo lang yung mga keywords. Subukan natin uli. Iba naman. Sabihin natin, what? Magbigay kayo ng mga keywords. Pwede ho kayo mag-suggest. Okay. Sabihin natin Albay, Legazpi City. Di ko lang alam kung kaya neto, no? Sorry. Legazpi City, Albay. Right. Tingnan natin kung ano yung ilalabas niya. Ayan, antayin lang natin, no? It takes like 10 seconds maybe to generate a totally new picture. Bagong-bagong picture. Hindi ho yan naka-store dyan, nakatagong picture na nilalabas nila. Oy! Okay na rin, di ba?
Nakita niyo ba mga kapatid? Mapapalaki pa ba 'to? Ayan. Okay na rin. Look at that. 'Di ba? Ganyan ang artificial intelligence, no? So, marami din siyang mga advantages. Right? You agree with me? Ah, dahil kumbaga napakadali na lang ngayon paint, no? Yung picture na na-generate niya, pwede mong ipa-print or kung may printer kayo sa bahay, may photo paper kayo, tapos ilagay mo sa photo frame. Di meron na kayong painting, di ba? Ganyan ho, ganyan kadali. Mga kapatid, hindi lang painting ang kayang gawin ng artificial intelligence. Like what I mentioned a while ago, kaya niya halos lahat. May mga websites din na kung saan may mga kayang gumawa ng kanta, gumawa ng videos, magsulat ng tula, magsulat ng thesis. Yan. Grabe. No? Sabi nga ni Father Monching, yung ChatGPT, I think sa Google yan eh, ChatGPT, kaya niyang gumawa ng homily. Halimbawa, i-type mo lang, make a homily about Saint Peter. Yan. Talagang ang ilalabas niya mga information, well-researched, kompleto talaga, maganda. Kaya minsan yung mga tao yata, no, hindi na nag-iisip, hindi na pinaghihirapan yung mga articles, yung mga homilies, yung mga kung ano pa. Last time, gumawa ako ng kanta using artificial intelligence. At talagang nakakaiba yung mga ano niya, no? Nagagawa niyang kanta. Meaningful. Talagang yung mga lyrics niya may sense. At may mga websites din na pinapatakbo ng artificial intelligence na kayang gumamit ng mga boses ng sikat na tao. Si Eminem for example, no? Kaya yung mga sikat na singers. Halimbawa, gagawa ka ng kanta tapos gusto mong pakantahin si Mariah Carey. Ganyan, pwede. Or Celine Dion. I-click mo lang. Pipiliin mo lang yung boses at yun na ang lalabas. Di ba? Kaya lang mga kapatid, eto ang sabi ng iba. Yan daw ay may mga advantages din. Or, disadvantages. Halimbawa, sabi ni Father Moncheng sa kanyang sermon or homily, sabi niya, kapag ganyan na lahat kayang gawin ng artificial intelligence, parang mawawalan tayo ng yung paghanga sa mga bagay na mysterious. Kasi parang lahat kaya nang gawin eh, di ba? We can do everything using artificial intelligence. Kaya may disadvantage din ho yan. For example, mawawala na yung paghanga sa mga painters. Wag na tayong magpa-paint dyan kay Mr. Gonzales or Mr. Santos. Yung mga sikat na painter na yan, yung mga nag-paint ng mga sikat na painting sa Pilipinas, wala na yan. Kayang-kaya nang gawin ng artificial intelligence. Pwedeng mangyari yan, no? Na parang yung mga painters, for example, yung mga sikat na singers, yung mga sikat na writers, mababaliwala ho ang kanilang skills dahil parang mapapalitan na ng artificial intelligence, right? Ano yun? Napindot ko. What do you think? Mag-comment ho kayo. What do you think of artificial intelligence? Do you think artificial intelligence is beneficial or something that can help us, can improve our way of life, or mayroong great danger sa artificial intelligence? Yan ho ang ating topic ngayon. Kanina pa ako All right, so again, if you have any comments, go ahead.
feel free, okay? Mag-comment ho kayo. Babasahin natin, of course. Pag-usapan natin. Tao rin ay mamamatay. Okay? Walang comments? Sa 4 na viewers ngayon. Come on. Sa ating 4 na viewers, mag-comment po kayo. What do you think of artificial intelligence? Okay, patuloy ho tayo mga kapatid. Ito, isa sa mga, maraming disadvantages, pero pag-usapan din natin yung mga robots. Alam natin mga kapatid na sa ibang bansa talagang marami ng robots. Sa Japan, sa USA, sa Russia, meron na sila talagang mga robots, di ba? Ngayon, nakikita ng mga negosyante na kapag gumamit sila ng robots, makakatipid sila. Kasi ang mga robots, hindi naman yan nagde-day off. Walang day off ang robots. Ang mga robots din, syempre, hindi na kailangan ng maternity leave. Hindi naman nabubuntis yan. Di ba? Kaya nakikita ng mga negosyante, lalo na yung mga malalaking negosyante at nagpapatakbo ng mga multinational corporations na gumamit na lang ng mga robot na siyempre pinapatakbo ng artificial intelligence. Kaya maaring yung mga pabrika halimbawa ng corned beef, maaring yung mga nagtatrabaho dyan, lahat na robots, no? Kaya lang, pag nangyari ho yan, paano na yung mga tao? Siyempre, alam nga namang nandyan pa rin yung mga tao. Let's say, gumawa sila ng 1,000 robots na magtatrabaho dyan sa pabrika. Yes, it's true, the robots can do better in a way, right? Because they're more powerful, more intelligent, and of course, sabi ko nga kanina, hindi nagde-day off ang mga robots. Kaya, kahit siguro Sunday. At saka yun, syempre, hindi nagre-reklamo. Ngaya, boss, tang layo na ngaya ako. Mapasantigwar nga ako sa bagtang. O mapahilot nga na ngaya, okay. Tsa, biday, grabe na yan. Piad ko, masanito nakaka... Di ba minsan, ng mga trabador, lalo na pag mabibigat ang trabaho, di ba? Nga, boss, ma-day off ngaya ako sa nataman ngaya. Baga na ngaya ako binaradulan. Makulog na yung lawas ko. Pero kung robots ang mga nagtatrabaho sa pabrika o sa mga, kahit sa opisina, ang mga robots, of course, dahil man na yan mareklamo o ma-request kay day off. Sige, sa ng trabaho kaya yan. So naiiling yan kan mga darakulang kumpanya. So mga afford syempre na magbakal kay robots na ipoprogram ninda na magtrabaho diyan sa opisina ninda, sa pabrika ninda na makakatipid sindang maray. Okay? Makakatipid sila kapag robots na ang nagtatrabaho sa kanilang mga kumpanya. Okay? Kaya lang ang problema, anong mangyayari doon sa mga trabahador nila? Or anong mangyayari sa atin, sa mga tao? 'Di ba? Mawawalan ng trabaho ang milyon-milyong tao kapag lalo pang nag-trend or lalo pang kumbaga naging practice, normal practice na sana ang robot, paggamit kay robot sa mga pabrika or kumpanya. Dahil naman hindi kaipuhan niya ki security guard. So robot, talagang matindi pa ang technology. Kaya pwedeng nababasa ngayon utak mo ngayon
kuan nga ini malaog nga digdita mako aki ano. Maikit nga. O nga ining babaeng ining igwa nga ining deadly weapon sa bago, di ba? Tayo naman hindi kaipuhan ng mga factory workers na mga tao. So, arog sa tuyang normal na tao. Di ba? Nata, robots na nga niya gagamiton. Yes, the companies will earn more money. So, robots, more efficient in a way. And it can do more. No day off, day off. Dahil marali pag may mga kapalpakan sa kumpanya. No complaints, right? Kaya sige sana. Ang kumpanya talagang mayamanon. Alagad, ang problema, ang epekto kay ni maraot na epekto sa mga tao. Pirang milyong tao sa bilog na kinaban ang mawawaran ki trabaho. Right? Di ba? Yan. That's one of the dangers of artificial intelligence. Saro nga ni na-mention ko kasubago, ang mga writers, songwriters, mga painters, mga composers na yan, no? Dahil na yan, hahangaan kan mga tao na may artificial intelligence na mas matibay pa sa inda. Nata mahanga pa kita duman sa very popular ngayang painter nga nagpainting niya kaining very famous na painting na yaon niya dyan sa National Museum. Nata mahanga pa kita dyan na kung so artificial intelligence in a matter of seconds kayang gibuhon so mas magayon pang painting. Kaya talagang mawawaraan sa tuyang sense of admiration and sense of mystery. Yan ang pigsasabi ni Father Monching sa iyang homily. Pati ang mga padi, no? Pwede nang magamit ki ChatGPT siguro. Tapos itatype lang ninda. Nga, tomorrow's gospel, ini, please write a homily regarding tomorrow's gospel. Yan. So, ChatGPT produce ki well-researched and very complete homily. Mabasahon na lang kampadi. Grabe. Wala ng effort. Gari. Sa iling ko, sa kuya mga tugang, dakol ang maapektuhan ka ining artificial intelligence na ini. Right? In fact, pigagamit na ini. O sa mga estudyante halimbawa, sabi nga nung maestra niya, class, magsurat niya ka mo ng article about, let's say, about global warming. Maduman lang ining mga estudyante duman sa website na pigpapagana kan artificial intelligence or AI. Ma-type lang yan dyan. In just a matter of seconds or minutes, igwa na sindang original na article. Original. Bako iniarog kang Google search na itatao sa imo sa mga nakastore na data ninda. Bako original. Ang pagkakaiba kang artificial intelligence, either nagpipaint yan ki picture, nagsusurat ki kanta, nagigibo ki videos, ano pa. Gabos na pigpo-produce ninda mga tugang, like those two pictures I showed you are original pictures, original articles, original videos. Kaya dai kumbaga wala ning anong tawag kayan pag nangopya ka? Lingaw ko na. Pa-type daw tabi digdi. Anong tawag nung pag halimbawa nangopya ka ng thesis. Ang tawag noon sa puro kandila ko. Lingaw ko na. Ano nangyari sa tuya? Anyway. So original ka boss, no? Kaya dayan halimbawa, so mga estudyante nga, pigtaraman kang teacher or pigsabihan na magibo nga ka mo kitula. Write a poem about Mayon volcano. Ining mga websites na ini na papadalagan kang artificial intelligence.
magibo yan kay mga maski 1,000 na mga estudyante, same topic, iba-iba, original ang kada resulta, no? Kaya dahil masasabi kan maestra nga inarog mo nga ining project mo nga kay sa kaklase mo. Ay, original ka, boss. Sa kabagayan, pangyari sa mga baka. So mga tugang, iyan ang saro sa mga danger kan artificial intelligence. Baka pag-iisip ta, ano man nga sa kuya, dahil man nga ako nag-Google search, dahil man nga ako nagla-laptop, nagsi-cellphone, dahil man nga ako nagagamit kang internet. Dahil man, Facebook man sa na nga, tapag nagiiling nga ako kay Brother Leo pag nag-live, kaya pag may mga live broadcast ang BicolNet TV, saka affected kita kay ni Gabos, mga tugang. Kaya baga sabi kan mga scientist, artificial intelligence becomes a threat nowadays. Threat na siya. No? And pwede ining gamiton. And in fact, ginagamit na ninda na gamiton ang AI or artificial intelligence sa pag-ibon ng mga weapons. Igwa na bagang mga robot na nagdadalagan ki makaskason na may mga darang pampasabog. Nailing tayo sa videos, di ba? It's true. Anong mangyayari sa tuya kapag nang talagang, kumbaga, rampant na ang pag-ibog ki artificial intelligence? Yan nga na ibaga dyan sa Jollibee minsan, no? Ay igwang, inda ko sana kung igwa kita dyan, igwa na kita kayan digdi sa Albay. So, nagsiserve sa imo, nagdadarakan pagkaon mo, so, artificial, AI robot na bagay. Nangyari. All right, brothers and sisters, dyan lang po kamo. Magbabalik po kita after po kaning haliputon man sa natabi na patalastas. Okay po. Okay. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Aniuna ang programang magtataon nin leksyon, pano nin informasyon, mamuklat kan sa indong isipan, asin masirbinggiya sa mga bagay-bagay sa kapalibutan, pasisiring sa tunay na katotohanan, magtataon nin kapaliwanagan sa madiklom na pinag-aagihan, mahitno kan sa tuyang kakulangan sa espiritual na aspeto kan sa tuyang buhay. Ang programa opinyon, asin refleksyon, iriba si Brother Leo Montales sa programa Opinyon, asin refleksyon, dito na sa BicolNet TV, kasurong, Bicolan, worldwide. Okay, we are back. Haliput man sa tabihan sa muyang ad. Tulad ng ilaw. Kung igwa po ka mga greetings, mag-comment lang po. Babasaon tan sa inyong mga greetings mga tugang. So, tayo masupog. Tanging nais na marating at matupad.
nakakita ng bago. Alright, padagos po kita sa satuyang programa. The time now is 12:33 p.m. Yeah. By the way, mga tugang ko, no, igwa po kitang masaro pang programa. Ini po every 5:30 in the morning up until 6. Ini po about inspirations. Pigbabasa ta po dyan ang gospel and pigtatao ta po ang satuyang reflection sa gospel. Okay? Every 5:30, daily inspirations. Kita po ang nag-programa po dyan. Okay po? Magmeron-meron man tabi ka mo. Okay, tara na. Let's go. Padagusta. Ang sa tuyang tiga oro istoryahan. Ngunyan, tabi, no? May ipapailing na naman ako sa indong sarupang website. Okay? Tadi na. Halat lang. Okay? Ini tabi man na website na ini. Yan. Okay. So if you want to create music, mga tugang, no? Nailing nindo? Yan. I-click lang nindo ining create music. Makaka-create na kamuki mga kanta, as in mga music. Igwa pa dyan ki iba-ibang choices. Halimbawa, gusto mo ngayon gamitin sa boses nga ni Michael Jackson. O kaya gusto mo ngayon gamitin sa boses nga ni Celine Dion. Yan. Ang ano pa kaini, itatype mo lang su mga keywords. Halimbawa, write a song about my first love. So, artificial intelligence, magibo na yan ki kanta. Bilog na kanta, kompletong kanta about your first love. Talagang magayunon pati. May mga, talagang kumbaga meaningful ang kada words. No? Nag-try ako kayan a few months ago. Talagang napabilib ako. Sabi ko, grabe ano? Grabe mag-isip ang artificial intelligence. Napaka-artistic. Very artistic talaga. Ara mo su word na poetic. Yan. Very poetic. Tapos nagra-rhyme din sa dulo. Pagkagibo mo kikanta, mapili ka na ki boses kan popular na singer. Tapos pipiliin mo anong yung gusto mo. Reggae or anong yung gusto mo. Slow rock. Ayan. Ma-click ka na sana. Ma-click, click, click. Ang ano niyan, no? Magayon talaga, very amazing siyang maray. Kaya lang, ang problema digdi, paano na sa mga composers ta? Paano na sa mga singers ta? Di ba? Gari, mawawaran sinda, maitsapwera sinda, mawawaran sinda ki value. Di ba? Gari, tayo naman nga kami dyan, nagabilib nga ki Mr. Polano. Maski si Mr. Polano, si katuno na singer, dahil na mabilib sa yan mga tao nata. Iguan ng AI, artificial intelligence na, kumbaga, it can do better than a particular person. Wow. Makamurumundo, di ba? Kaso bago pinailing ko sa indo so ining Gencraft. Ini man nagpe-painting. Di ba? Maski anong isurat mo na keywords, paint a picture of a snake. All right, so yan. Yan ang artificial intelligence, no? Bukod sa mga robot na talagang rampant na ngayon, kahit sa mga restaurants, lalo na sa Japan, no? May mga robots na sila doon. At sa China, mga kapatid, meron namang naimbentong kissing machine. Ano na yun eh? Itatakod mo lang siya sa cellphone mo, so kissing machine. Tanganing pag nagvi-video call ka mo, kan ago mo,
Igwa na diding nakatakod na naga-oro-oldot nagaringodoy na sigan hiro-hiro. Ora-ora banti man nga sungodoy kaya buka-buka. Ano na yan? Ano na nga yan, brother? Iyo, nailing ko yan sa balita. Tapos, ining kissing machine na ini, nagibo sa China, na-invento ini kan kasagsagan kang pandemic. Ako tabi, nagturo ako nin mga Chinese students sa laog nin 8 taon. Kasagsagan kan pandemic, nakulon ako mga estudyanteng grabe ang grabe so sitwasyon ninda. Talagang, ang iba nga ni daan, naglulukso na sa bintana. Pirang bulan talagang dahil sinapig papaluwas sa mga arong ninda. Totoo yan, ha? Pag sinabing curfew or pag sinabing stay at home talaga. Takong daig. Dadakupon ka kan mga pulis. Mahigpiton tabi ang China. Communist country bagayan. So sa mga estudyante ko, mga aki, mga gurang, ito ang minsan topic me. Habo ko nang digdi sa China. Dakulon ba sa mga Chinese na nagralaya sa nagralakaw sana? Inda kundi nakaabot sa mga ribo-ribong Chinese na nagharali sa bansa ninda. On foot. Grabe na sa traffic baga. So iba siguro nakaabot digdi sa Albay. Anyway, balikan ta so kissing machine sa China. So, na-invento ini dahil sa yung ano ito, so kasagsagan kang pandemic, no? So mga mag-relasyon, mag-aragom, dahil nag-erelingan, mga pirang bulan, kaya nag-video call na lang sinda. Ngunyan, pagtatakod digdi so kissing machine, pag pig-kiss mo, nagre-respond man daa siya. Oh. Yan, mga tugang, no? Ano na saan ang mangyayari daw digdi sa kinaaban na kung ano-ano na saan ang na-invento ta? Sabi kan mga scientist, saro sa mga threats na naihiling ninda, iyo nga ni ining artificial intelligence na pagdai ginibuhan ni mga policies tanganing makontrol or mapadalagan ning maayos, pwede talagang maparaot ka ini ang kinaabanta. Iyo? Pwede talagang mag-suffer kita kan mga disadvantages or bad effects kaining artificial intelligence. Yan. May mga ano nga ni baga sa ibang bansa. Dahil habo naman sa iba mag-agom kitunay na tao, nagbabakal na sa naki robot. So robot iyon na ang kaiba-iba ninda sa arong. Maring tayo hindi bako ngayong maribok. Si Miss, so dati ko ngayong ako maribokon permila pag nagbubuyong ako. Ini na sa nangyayang robot. Ang pag-uli ko, handaan pa nga ako kipagkaon. Yan sana. Pero totoo, no? Igwa talaga ning danger. Ano sa paghuna nindo tabi, mga tugang ko dyan, mga brothers and sisters natin dyan. Ano ang naiiling nindong danger kaining artificial intelligence? Malay nindo, no? 10 years from now, ang Jollibee, wala na service crew. Ngayon baga, mailing mo. Pag ma-order ka, di ba? Kakaistoryahan mo so cashier. Dadarahon man kan mga waiters or waitresses sa table mo sa pagkaon. Pero may pag-introduce na sindang sarong device na iyo na ang madarakan pagkaon mo duman sa table mo, di ba? What if mag-improve ang Jollibee? What if maisipan kang management na ngaya magbawas kita ki cashiers? Magpungon yan, robots na sana ang matake kang orders kan mga customers. Tapos kita sa day. Pirang ribo o pirang milyon, di ba? Na mga Pilipino ang mawawaran ki trabaho. Kay Rakman, di ba?
O ngaya ang gwardiya ta ngaya, robot na sana. Ta minsan nga sa mga gwardiya, minsan na gaturog-turog. Daiman. Dahil pa ako nailing na turog-turog na gwardiya sa Jollibee, pero may bagang matao dyan. Pero pwede, di ba? Ngayon malaog ka, pag naglaog ka nga digdi sa pintuan na ini, pag may dara kang deadly weapon, dahil ka palalaogon kang pintuan, yung so pintuan na mismo ang maano sa iyo, ma-stop sa imo. Or siguro may device na gagamiton so mga recognized fingerprint ang makakalaog sa nang dyan sa Jollibee yan, no? Habang naghahaloy, habang sigian accumulate ta kay new technology, nagsasuffer man tabi kita ng mga tao. Sometimes we think technology is good for us. Nalilingawan ta that technology is sometimes bad for us. Yes, igwang mga advantages, but igwa man tabing mga disadvantages. Tapos kung, I don't know kung nailing na nindo sa moving iRobot, di ba sa mga robot na kaigwa ni sa diring pag-iisip? That could also happen. Di ba? Di ba ang robot pigpo-program, magamit niya kita kaining program language. I-encode tang niya, code tang niya sa program. Ay ngayon nalingawan ko ngaya na ibugtak so pag ngaya raot na sa robot i-terminate. Nalingawan niya ng programmer. Kaya sa robot daining kumbaga dai kayang i-terminate, mabubuhay siya sagkod pa man ngayaro kayan. Pwedeng masala baga sa mga programmer or ngaya dai na program kimaray kung wala ning policy, international policy na iluluwas. Halimbawa may mga matalion ngayang programmer sa bansa na ini, baka magiribo yan sa dirinidang robot, di ba? And what could happen is baka magkaigwa ng mga robots na kayang magibon ning kapwa ninda robots. Di ba? O kayang mag-repair. Ngayon, damage na ngayon sa kuya mga wiring sa payo. I-repair ko ngayon. Self-repair. O kaya sa mga robots, ngayon, kulang na ngayon kita, tapos ibaraot na, magibong ngayon kita. Sinda na mismo nagigibo ki kapwa robots. It could happen. So, sinda na, nag-generate na, no? And, ano mangyayari sa tuya? Baka mag-abot ang panahon, mas dakol pa sinda kaysa sa tao. Pangyari sa kinabang. Alright, so padagos po kita. Magpadagos po kita after kaning halipot naman na advertisement. Okay? Yan lang po kamo mga tugang. Magbabalik po kita. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Okay. We are back. The time now is 12:47 and we only have like 13 minutes left mga tugang ko. Okay? Paturtog-tugon tang una ining tao. Gusto ko daw ining kantang ini. Very meaningful baga, no? All right.
Okay, mga tugang. Yan. Balik kita, no? Huh? Okay. Um, ayan. Pigi restaurant nga ni. So, artificial intelligence. Ngunyan sa tuyang spiritual na aspeto, sa spiritual aspect kan buhay ta, do you think artificial intelligence can also, in one way or another, affect our spiritual life? Yan. Siyempre, iyo, no? Sabi nga ni, gari mawawara sa tuya ang sense of mystery, sense of admiration. Gari, pag ginamit ta ang artificial intelligence, mga tugang, gari kita nagkakaigwa ng grabing kapangyarihan. Nagari baga, gabos na sa ng bagay, kaya tang gibuhon. Ngaya, we can paint amazing and excellent pictures. We can write ngaya, very meaningful songs. Dahil nang walang kahirap-hirap, kumbaga. Gari, kapag ginibutan ng parte kan buhay ta ang artificial intelligence, kumbaga pag babad na kitang maray, babad na tayo sa AI or artificial intelligence, ang satuyang sense of mystery, sense of admiration, yung kumbaga naghahanga kita sa mga bagay-bagay, sa mga tao, gari mawawara na yan. Ma-stop iyan. Dahil na kita mahanga, so sense of mystery, mawawara na. Halimbawa ngayon, nag-painting niya, so si katunon na painter. Tapos pig-display na niya, so painting niya. Di ba ang namamatayan ta is grabing paghanga. Wow, ngaya, kagayon, ngaya, katibay niya sa ading painter na ini, no? Di ba? Yan ang reaction ta. Wow, amazing. Look at that. Look at the texture. Look at the colors. Look at the lines. The combination of colors and shapes. Amazing. Diba aro kaya ng reaction ta pag nag-iiling kita ki mga painting. Pero, mga tugang, kapag ginamit ang artificial intelligence to create pictures and paintings, wala na. Taining AI, grabe kung mina-produce. Grabe. Talagang kakaibaan sa indang mga nagigibong mga paintings and pictures. Kaya gari mawawaran kita ning paghanga. Kaya delikadong marayman ining AI na ini, no? Delikadong marayman ini sa buhay ta. Okay. And saro pa nga ni sa nabanggit na kasubago, it could be used. And in fact, they're already doing it. Na gumawa, yung mga mayayaman at makapangyarihang bansa ay gumawa ng mga robots na gagamitin sa pakikipagdigma. Yan. There is great danger indeed ining artificial intelligence na ini, no? Igwang danger. Kaya lang, ang medyo makamurumundo, aram nindo kung ano. Gari baga, maski nagtaon na ning warning. Nagtaon na ning warning ini mga scientists na ini. Sisingan ni saro sa mga pinakamayaman na tao sa kinaaban? Sisingan nito? So, lingaw ko naman. Ini nga is picture niya, napigiling ko, pero so name niya, si Elon Musk. Paano pag-pronounce kan first niya? Elon, right? Or Elon? It's Elon Musk. Musk, yan. Aramin doon sa sinabi niya, artificial intelligence, if not controlled or managed properly,
could be a threat to humanity. It could be a threat to humanity. Danger. Na sabi niya, kapag daing ini na control or daing niya na wala mga policies, lahat lang tabi ta hanapon ko so exact words na sinabi niya. Hopefully mahanap naman, no? Tagari. Pero siya baga nagigibo man ki ano, mga robots kayo. So tagsa diri kan Tesla. Ayan. Igwangan ibaga siya mga new technology man. Pero sabi niya, na kapag daida ini talagang kumbaga pinabayan sa na ini na technology na ini, it could be a great threat to humanity. It could be used to make weapons, it could be used to do all kinds of things, and robots could replace people. So ang mangyayari, ang mga boss ta, mga managers ta, robots na pangyayari sa mga baka. Ang nagtutukaw na nga dyan sa tukawan kan manager or CEO, bako na si Mr. Tan or si Mr. Gonzales or si Mr. Stanford. Kundi robot na. Ma-report ka na duman sa boss mo na robot. Di ba? Padiit-diit eh. Arab ka nindo ang technology da iman iyan nabibigla. Ta nag-i-evolve iyan little by little, nagbabago, nag-i-evolve from being simple to becoming a little complex hanggang sa naging super complex na hyper complex. Talagang naging matindiho ng maray, dakol na ang mga features, dakol na ang nagigibo. So what could happen next? Iba kaya ang artificial intelligence eh. Iba sa ibang technology. Ang ibang technology, mga tugang, nakokontrol ta. Nakokontrol ta. Kita ang nagpapadalagan kan ibang technology. Pero ining artificial intelligence, igwaning sa diring intelligence eh. Iyo, ginibot ta yan. Kita ang creator. Pero, kakaiba dahil may sa diri siyang pag-iisip, kumbaga. No? Bako man talaga sa diring pag-iisip, kumbaga matalino kaya ang intelligence eh, no? Although it is artificial. Pero, what if ining artificial intelligence, let's say, so robot ngaya, nagibo na ning, nagsadiri na lugod ngaya, magibo man kitang mga robots. So robots, nagibo ning mga robots, tangaya, padakulon tangaya ang lahi ta. It's just a matter of code eh. Sa code lang yan, no? Kapag nilagay ng programmer yung mga code na yan, ngaya uning yung robot nagigibohon ko, igwang kakayahan na i-fix or ayusin ang mga sirang parte ng kanyang katawan. No? Let's say, maluya na nga sumata. Ining robot na program ko, ining robot na na pag maluya na ang mata niya, magsisend niya ining message duman sa processor, tapos sa processor taramduman sa robot na, okay, replace your eye. So sa robot na mismo ang ma-replace kan mata niya. What if may mga irresponsibleng programmers na ngaya ining robot na may kakayahan na magibo ning another robot. Yan. Madakol sila na madakol. Di ba? And what could happen? Sabi nga ni, we could be replaced by technology. And that is the threat some scientists are telling us. Igwa talaga ning threat. So yon.
Sa aga naman tabi, mga tugang, magribana naman po kita sa sarong oras naman na opinion at refleksyon. Salamat pong maray sa pag-subaybay. Dahil tabi paglingawan na mag-share or i-share ining broadcast ta. Tanay mas dakol pa kitang dakol pa ang maka-view or maka-iling man ka ining mga programa ta. Okay po. Again, this is Brother Leo Montales of Urban Missionaries of the Heart of Christ. Mag-irilingan naman po kita sa aga. Thank you so much and God bless you all. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.